Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Parang paling. Paling ba? Yan. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. And today, I'm gonna teach you how to do this makeup look. Na-excite ako. Dumating na kasi yung silver play button ko. Tapos, pagkarating ng silver play button ko, naligo agad ako. Sabi ko, kailangan ko i-vlog to. Ganto, ganyan. Guys! Ito na siya. Tapos, pagkakuha kay Mano, kailangan pumirma, ganyan. Tapos, pagpasok ko ng pito, I got it! Tapos, syempre, di ba, unboxing to. Pero hindi na ako nakapag-intay. Binuksan ko na siya kanina. Pero kailangan, kunwari, hindi ko pa nakikita. Init. Paano pa to? Ayan. Meron siyang, congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want to, saya-saya ko today kasi 25 ngayon. Tapos ngayon pa dumating yung award ko. Thank you, Rick, for packaging my great award. Thank you. Tapos, may message si YouTube. You just done something that very few YouTubers could accomplish. You had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. I just want to thank you guys for subscribing. Tapos, meron pang pirma ni Susan Washiki. Tama ba yung pronunciation ko? Susan Washiki, CEO ng YouTube. Thank you so much for this great opportunity. Meron po silang pampunas ng pawis. Oh my God, may pang blend ng makeup. Tapos meron pag ganito. Sobrang bango. Silica gel. Siya. Francesca, mag-focus ka naman. Ayan. Francesca Manabat. Present to Francesca Manabat for passing 100,000 subscribers. Kasi dati iba ata yung design nito. Parang nasa frame siya. Tapos ngayon, buong silver na lang siya. Ay, YouTube! Totoo bang silver to? Kasi pag nagipit ako, bebenta! Wait lang. Award ko to! Sobrang natuwa lang ako kasi hindi ko naman in-imagine na abot ako sa stage na to na makakuha ko ng 100,000 subscriber. Kasi hindi naman ako kagaya ng ibang vlogger na masipag and all kasi yung schedule ko rin sa school. Gabi na ako nakakauwi kasi 9 PM na yung out ko tapos pasok ko naman ng maaga. Wow! Alam mo naman ulirang estudyante ako. Lasang kalakal. Ayun, I want to thank you all for subscribing on my channel, supporting me. Kahit na hindi ako yung the best vlogger or pinaka may magandang content and all, sinusuportahan nyo pa rin ako through ups and downs. Tama ba? Thank you ng sobra dahil kung wala kayo, wala tong award na to sa akin. And hindi lang para sa akin tong award na to, para din to sa inyo kasi lahat ng ginagawa ko is for you guys. Gusto nyo! Kantaan ko kayo ngayon. Sige. And game, di ako magaling na singer. Gagawin ko lang to dahil I want to thank you guys. Lipat nga tayo para medyo malungkot kunwari yung setup natin. Ito tayo. Yun lang, ha? Gusto niyo sayawan ko pa kayo eh. Gusto niyo ba? Ha? Eh, ako na, inuto niyo na ako, miss na ako. Dahil lang guys, ayun ang gusto kong sabihin. Thank you for always appreciating me, for accepting me for who I am, and loving me for what I have. Yun lang, tapos, wish ko lang sana magstay kayo. More vlogs to come. More families to come. Di ko alam!
Yun lang, tapos gusto ko lang sabihin sa inyo na this award is not just mine but also yours. So kung gusto nyong hiramin, punta lang kayo sa bahay namin and pwede kong ipahiram sa inyo. Love you all. Sobrang love ko kayo. Oh my God, ang dilim na. Ayan. Kasi nalobat yung cam ko. Gumabin na, chinarge ko muna. Ayun lang, tuloy ko lang yung message ko. Na hindi lang ako yung nasa-success, hindi lang ako yung nag-success, kundi pati rin kayo. Kasi kasama ko na kayo mula pa nung una. Kasama ko kayo sa journey na to. And I'm so thankful to have you guys. Kasi you guys are the best. Yan lang. Thank you, thank you, thank you. And advice lang sa mga nagsisimula pa lang is marami pang pagdadaanan. So, umpisa tatama rin kayo. Pero pag nare-reach nyo na yung goal nyo na, ay, ang saya ng content na ganito, ganyan. Pag umiikot na yung imagination nyo, dun na kayo mag-e-enjoy. And magkakaroon din kayo ng supporters na susuportahan kayo all throughout. Yun guys, thank you so much. I love you. Ah.